Nasuruk 2 dekada na barangay official ni Manang Teresita Mananday ije Barangay Alibagyo, City of Ilagan, Isabela. Ngem kunana, manmanong agresponde kadagiti krimen ken disgrasya iti lugar da, aglalo ta manmanulaeng met ang mapasamak dagitoy iti barangay da. Isu dakkel ti panagyaman na ana ipaayan iti gundaway a makipaset iti maisaysayangkat a barangay responders training. 4 kaming barangay officials, 3 tanod, 1 NGO, saka 2 BHW. Maganda naman, nakaka-excite para alam natin yung mga dapat gawin sa CDRRMO. Para alam natin ang dapat gawin sa ating barangay. Para ma-avoid natin na may papasok na tao na ibang kwan sa lugar natin. Nimet Christine, SK Chairperson ta Alingigan 2nd, kunana, baro para ken kuana dagiti na isuro maipanggap iti crime management. Very important po na kailangan we are educated po about sa disaster training or disaster response, any barangay disaster training po. Since we sa barangay po namin, we are po kami zone prone area po kami ng baha and other kind of disaster po. So ako po nag-initiate po ako na mag-attend po sa seminar para mas mapalawak po yung kaalaman ko and mas maging equipped po ako to respond po sa mga anuman pong klaseng disaster po na pwedeng mangyari. And dito po, bago lang po sa akin to actually yung sa about sa crime and sa PNP as a whole po na training. Gapoy ti kinalawat ti syudad ti Ilagan. Inyuswat ti gobyerno lokal daytoy a training tapno maaddaan da iti buko da responder tunggal barangay. Especially pagdating sa sunog, so yung layo, yung distance pa natatakbuhin. So doon pa lang is time consuming. So pag natuto ang ating mga responders from kami ng mga taga-barangay, ay kaya na namin i-manage yung mga situation na yan, abot ang aming makakaya. At least kung hindi man namin kaya, makakapag-augment pa rin ang city at may nagawa na kaming mga precautionary measures or being the first responders sa any calamities o disaster na aming darating sa aming mga barangay. Nagserbi as speaker iti umuna nga aldaw ti training dagiti kameng ti pulisya. Dito'y daa sinuruan iti basic procedure dagiti attendee kas iti disarming. Usar ti Arnis wenno batuta. Kung papaano magresponde kung may krimen, papaano ikokordon yung crime scene, kung may mga shooting incident, kung may mga vehicular accidents na mga nangyayari, na hindi po ganun karami ang pulis natin na pwedeng magresponde kaagad-agad. Since they are in the barangay, sila po ang unang-unang magre-responde. No pay kasta, daytoy a programa ket na iuswat saan laeng para kadagiti barangay official no diket di para metlaeng kadagiti barangay volunteers as isasagana at tumultulong kadakwada uray awan ti kasukat na. Alam nila kung gaano kahirap yung o kabigat yung responsibilidad na kanilang haharapin ay hindi balakid sa kanila na tinugunan yung aming imbitasyon na mapasama sa 1 week 5 days na training na ito dahil very crucial din ito. Sinigurado ni LMB President Malunay a kumpleton tunggal barangay iti DRRM equipment iso nga insarno dameten ti training stop no maipaayan dagiti responder da iti umno apan nakaammo iti panagusar kadagitoy. Tunggal training agpaot iti 5 nga aldaw ken sa nga pula barangays ti iyak akomodar da. Don tegitu balitang Solid North.